Okay, I'm bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the motherfucker in the house bored and I'm bored in the motherfucker in the house bored. Bored in the house, bored in the house bored. Bored in the house, bored in the house bored. I'm bored in the motherfucker in the house. Hi back! So, kanina pa ako bored. So, nag-makeup ako. Wala akong content. So, I'm doing this because I'm bored. Yeah. And yeah, nakapag-foundation na ako, nakapag-setting powder na ako. Ano na lang, blush and blush on. I'm using this. This is Master Contour from Babyface Studio. Yan. So, I'm putting my blush in. This is mixed siya, pero paubos na. May highlighter, may contour, and may blush on. So, tatlo yung ano niya. Basta yun. Hindi ko alam, hindi pa ako beauty vlogger. Fraction lang. Yan. So, super bored ako. Nakapag-tiktok na ako. Lahat-lahat na, day. Mamaya, ipakita ko yung nagawa ko. Nag-makeup ako sa sobrang bored ko. Yan, like this. Yan. So, after I put my blush on, hindi ako masyadong nagkukontour dahil hindi ako marunong. Highlight. Favorite ko yung highlight. And gusto ko yung hindi to, day. Yung nose line. Yan, perfect. Meron akong contour. And, guys, sobrang, usable na itong, ito. Kasi ito yung ginagamit kong pangkilay. Dahil naubos na po yung pangkilay ko. And hindi ako nakabili dahil quarantine nga po. And walang bukas na mall na pwedeng bila ng kilay, day. So, ito din yung ginagamit ko kasi wala din akong brush. I put highlighter here. Here. Walang salamin-salamin to, day. Yan. The other side. The other side. Tsaka, guys, hindi ako masyado naglalagay ng foundation here and here. Kung perfect. Nag-isa pa ilaw ni Mayo. Ayun, bumili mo, girl. So, ito na nga. And yung ginagamit ko para maglagay ng parang matangos na ilong. Kasi hindi po matangos ang ilong ko. Yun lang po masabi ko. And ito lang. Like this. Hindi po ako beauty vlogger. Just bear with me. Okay, like that. And then, I put my highlighter. Like this. Like that. Paano bang matangos? Yan. Hindi po ako magaling talagang makeup artist. Ano lang to, mema-mema dahil bored ako, ganun. So, next, maglalagay naman po ako ng aking lipstick. This one is Maybelline. Ano ba itong Lover, 15 siya. Ang tagal nito kay ate ko to. Yaran ko lang. Okay, ito din ginagamit ko sa school. Lalo na pag naka-corpo ako. Perfect siya. Ay, perfect. Suotin ko na ng corpo ko. Ay, joke lang. Ayo, why not? Makita niyo yung katabaan ko. Wow. Pabilog po ako ng pabilog. Hindi po papayat na papayat. Pabilog ng pabilog, day. Then, pagkalagay ko ng ito, patutuin ko muna. Pag napatuyo ko, feeling mo lang, okay. Pag napatuyo ko na, ito, gagamitin ko to. Alam ko ito, regalo to ng friend ko. Nung 2 years ago. Wow. 2 years ago nandito pa rin. Hindi kasi hindi ako masyadong mako. Wow! Hindi kasi, wala man lakad. Madali, sa bahay lang. So, pag natuyo na, pag na-feel mo na tuyo na, wow. Yan, pag na-feel mo tuyo, lagay mo naman itong lip tint. Kasi po, hindi ko bagay ang pink. So, pinapatungan ko siya para magmukhang maganda. Yan. Ano lang. Pabebe ka lang, girl. So, yan. And wala na ako masyadong nilalagay sa mukha ko. Kilay lang, kasi hindi ako magkikilay ngayon, guys. Kasi, look at my kilay. So dirty. Ano daw? Naman dumi kasing kilay ko. Wala din akong panglinis. So, ganyan muna siya. So, feeling maganda. So, yan. Ito na yan. Ito na yung maganda. Hindi ko alam kung nagagandahan kayo. So, sa sobrang bored ko po, ayan, maglalagay na po ako ng polvo. Hindi po ako beauty vlogger o kahit ano dahil bored lang po kaya ako to ginagawa. Okay? Huwag niyo ako i-judge. Bored lang po ako. Yan. Diba? Fresh lang. Okay. Thank you for watching, guys. I hope you like my video and please do subscribe to my channel. Christina Sabalan, yours truly, you're beautifully, what, ano daw? You're truly, I'm the woman. What? Yun nga, subscribe guys. Supportahan niyo po yung vlog ko. Na sobrang pabebe ko. Ito na po yung mukhang nagawa ko. Wow, ang arte girl! Yun. Ayan, ipapakita ko po sa inyo kung gan. Ay, yun lang. Hindi po ako prepared kasi sa vlog na to. Totoo po. Kanina pa ako nag-makeup. So, video ko na para may magawa. Para may bored kayo, diba? So, ayan. Yun lang yun. Thank you! Subscribe and like and spread my video to your friends also. Bye-bye!